Keep mentioning my name, we don't like what you. I don't give a fuck. Y'all can suck my dick. I'm making pesetas while they're talking shit. Nah, I don't give a fuck. Don't waste my time for this. Si Maya, salamat kayo. Maya kay... Daming buwan mo. Tama kay... Stig ya? Kaya... Ano po? Gilyo ka? Di siya nakasuyupan kay... Wala kayo kong gabli kung Maya pang gamaksin ko. Pipira ka? Oh, sige na. Ya. Oh. Ano? Puli. Ito mo to? Saan to? Sunda. Saan mo na? Sunda. Saan to? Asagot? May gatiw tingog. Mani. Mani lang, bigyan rin. Mani mo lang si... Kabung. Kabung, mani. Namsa ka? Sige. Problema niyo mo. Pila mo nga. Murang babae na muhilak. Nakuyawan, misin mo. Salamat kayo. Ano naman? Wala lang ako kadalawang card. Kinakalimot ko. Gipagawa tayo ko sa ilahan lang kayo. Wala kayo. Nabagsak ka? Bagsak eh. Murang magkakabayot. Lingkod ra, lingkod. Hindi ko na gusto pinisiyan ako eh. Maulong na kakatuwa si Elementary. Wala mga graduate. Kasi na-edit mo, ba't yung sila? Wala mga graduate si Elementary. Alam mo, sige na mapagawa ko sa eskwelahan. Lapit kayo. Nao, nahin mo. Sa pag-ibig, ngayon si Ayaw kasi mong ano? Ayaw kasi mong ano? Suyawin mo na yung maestra. Sila ko istorya. Nabayad ang eraser. Lagot kayo. Ay, nabayad ang eraser. Nabayad ang chuk. Yani, padala na ito sa kuha ng maestro niya ni. Kung papiliw na ko yung maestro, kung mag-inampos ang pangos, o magsangay ang bukol. Sabi mo nga, hindi mo sinin mo. Huwag kayo salig din mong mga, oh, igagaw, oh. Amen. Mga putiya po nito. Mga kay teacher po. Hingin lang po na sige paliw. Paluwag yan po Ay, natin. basta yun, mali mo, may gwapa man na ito. Sunod, bugsuri na lang dito. Mama mo na inyo ako. Basta wapang teacher. Dara tayo magpa. Ingna Mga ko, humuk-humuk tayo. ingna ko, kumuli na yung teacher, kaya ako na jamming. Oh, tanaw. Ako na jamming ako. Buntang na lang. Sabi nga ano, maestro ni mo dito, balikan ni mo, pangilin ng dambera. Yan, pangilin mo mula nga. Pagawa yan. Bagsak na galing ko ganun. Pangayon mo pag-number. Unsa Sabi lang, naman naman. bagsak, pinakatuloy. Ako'y bahala! Ingna lang ko, kumuli na yung maestra kay ako anong tuyahon, gamingon ako na. Hilak-hilong ba? Pura magagbayo. Bagsak na po galing ko. Ay, sabi si istorya, dito. Ito na, pura magagbayo. Takot kay kaglawas. Ano si gilak-gilak? Bagsak na po galing ko. Istorya, ako sa may problema si mag-gilak. Wala ito. Kalimot akong dalaw. Kahit pagawas ko naman. Oo, diyan mo yung problema ni mo ito. Kaya nakatulog bang kahit na permitin siya balik-balik. Nagatuloy na lang. Alam, madlang ako kung pagkita ko sa inyo. Kahit Ba't kaya na siya katulog balik-balik? Pat naman siguro ni Katuwing na sige balik-balik ni. Yang edad niyo, 28 na, pang-graduate elementary. Sabi tahanan. Yang sa iyo si maestra. patawag na mga girikanan. Ay, ikaw mo wato anak, eh, ikaw magulang. Salamat mama, papa. Ito lang. Yung siya kapagawas. Ang ipagawas lang ko niya. Gawas po ko eh. Wala mo yung sakit. Wala ko yung kisakit. Pagawas lang ko yun. Pili na Wala mo yung kinapatan. Tama pa yung pagkano ito mga maestra. Gawas lang ko. Kung kayang ikadori mo binikanan, wala mo ni kuya ni mo, siya mati-mati mo ako niya, ikaw, berdugol ka. Gusto mo kumugawas? Ay, gusto ka mong ate, hindi ka gusto mong kuhan. Ito yung bilhin mo yung card. Nakalimot gali ko gani. Kaya ang bawal ko yun wala. Wala gani. Ay, opo, ikaw ang Hindi sa'yo ko po di ay. tagbalon. Hindi Sabi, atag na ko na balo, no? Mo may kwarta. Ano yung card? Sige, bilhin niya lang sa kwarto. Kuha A few moments later. Pastilan ka dugay, wala itong bata tuwasa naman na itong naraman sa kwarto. Kwarto na ba kaya yung ingon? Oo. Nas dudong ako. Asa sa dudong? Ilang na po, sa card. Limot ko na din sa bag di ay. Ay, Ay, bag. kaguluwa. Naraman guys yung bag. Nahuli ka, ay tingnan mo no, nabili na rin dito.
Di, balik dito eh. Balik dito sa eskwelahan ninyo kayo. Ikaw rin Para makasunod eh. ito na, ikaw may Trabaho magulang. pa ko. Ikaw na nagto. Kay, luway kini mong mga Dili lagi, ikaw ang magulang. Ikaduha raman ko, di ikaw mo adto dito. Siya pa duha dito sa mga maestra. Hindi na ako patuloy sa teacher. Ikaw naman dito. Yung balik na dito. Kay, Ikaw lang, ikaw magulang. Ako may korbanon. Ano naman yung... Kaya ikaw yung balik na siya dito. Kaya ako na lang. Kaya ka man dito. Ikaw ay mo. Grabe ah! Di lagi siya. Hindi ko na. Guwap mo nga na mo teacher. Ay, guwapa man niya. Ay, sa tuwa pa. Teacher. Ako na lang uban siya sa eskwelahan. Tara, mulakaw na dito. Kaya kini mo ba? Dili, isa-isa. Naman. Mas maayo ako mo istorya sa maestra. Babae ang maestra. Dapat respetuon na ito ng babae. Kaya ako, respetado ko ninyo na maestra. Kaya na, sana lang yan. Saan ano nyo ko, Wesley Spito? May mo kaya? Dili. Ako na lang. Kasi mas gwapo mo sa inyo mga bawal ng ano ito. Tingnan. Akong card! Asa mo kaya mo nasa kwarto? Kalimot ko natin sa bag. Nabilin dito sa Ay, eskwelahan. Kutula lang sa ka ng paggawa. Dapat maingon ka gwapa. Sige, Okay, ingon to. lang gwapa. Kaya para mulingi ko si Mua. Ano ko si Mua? Guwapa man ang mong teacher. Ha? Guwapa? Gwapa? Guwapa di ay.